story time! Nung nakaraan kasi ay na-impound nga pala kami sa binyan at eto na nga ang story. Dahil nga sa charger at pagiging pasaway naman na eto ang aming napala. Grabe nga eto dahil nakakatakot dito. Yes ko po. Ay, sabit mo yung imaw. Sama pa rin mo. Ibaba mo yung imaw. Nagkakatakot na nga po. Ay, po, tam na. Paano yung mama? Ya, atrasin din tigis na yan. Hindi pagkakakain mo. Diyos ko po. Ibaba naman kita. Gagawin ko makakaya. Teka lang, diyos. Pagkakaya. Maya. At ayun na nga, Biheros and Beshies, bakit nga ba kami nandito sa impounding? At bakit malungkot ang mga Beshie ko? Kasi ganito nga pala yan. Nung araw nga pala na sumampa kami ay palobat na ang aking cellphone. Dahil nga wala nga pala ditong charger ng Type-C ay naghanap nga pala kami. Pagkadiskarga nga pala namin sa binyan ay may nakita nga pala kaming tindahan ng charger kaya lang nasa kabilang linya. Ang ginawa nga ng driver ay kumaliwa. Kabila din naman kami ng charger kaya nga lang ay na-impound kami. Ending, ang nabili nga pala naming charger ay palinghado. Hindi ka ba naman sinaswerte talaga? Buti na nga lang ay may malapit ditong 7-Eleven sa City Hall ng Binyan. At buti nga rin ay meron silang charging station. Kaya naman eto nga talaga naman. Dito na nga ako nakapag-charge ng ilang oras. Napakatagal ko din talaga itong iniintay. Siguro nga ay almost 3 hours ako nag-charge dito sa charging station nila. Thank you nga rin po pala sa mga staff at manager tayo ng 7-Eleven na nagpahiram sa akin ng charger. Siguro na dahil naawa na lang talaga siguro sila sa akin dahil lalabas ako at babalik titingnan ko kung full charge na. Welcome sa Binyan City Life. O sige, pasaway pa more, ayan ang napapala. At grabe, sa tagal nga namin na bumabiyahe simula pa kila nanay ay ngayon ko lang talaga na experience na ma-impound at syempre hindi naman namin maiwan si Bumblebee. Kasi kahit naman may mga guards dito ay mahirap na rin. Syempre ganun talaga kapag truck owner ka na lagi mong iisipin ang iyong truck. Kung na-impound nga pala kami ay siguro mga around 9 yata yun. And yes, Saturday nga din pala kaya syempre hindi namin mapaprocess. Kaya hindi rin kami nakalabas kaya nga tatlong araw kami dito nagstay. Kakapanlumo nga pala yung mga nangyayari. Hindi namin alam kung paano namin bubunuin ang tatlong araw namin dito. Sa dinami-dami ba naman ang araw ay bakit nga Sabado pa? At eto na nga, grabe nga rin pala yung mga naka-impound dito, yung mga sasakyan ng mga binarel. Tapos ang pwesto pa namin ay dun sa bandang dulo. Napakarami dito mga naka-impound ng mga ganito. Grabe, nakakatakot. Ini-imagine ko na paano kami mamayang gabi. Pag naman pinaandar namin yung truck ay mauubos na ang diesel namin. Tatlong araw kami dito. Karamihan nga dito ay talagang tinubuan na nga ng mga halaman. Dahil nga sa sobrang tagal na ng mga sasakyan dito, sobrang matatakotin pa naman ni Bebu. Naiisip ko na nga rin na sa sobrang dami ng mga halaman dito ay baka malamok din. Meron kasing mga halaman na iniiwasan at takot ang mga lamok, pero karamihan din sa mga halaman ay doon nagbabahay ang mga lamok. Napakaganda at napakaluwang nga rin pala dito sa Binyan City Hall. Hindi ko nga lang alam kung paano ang gagawin namin para hindi kami mainip. Tapos kung ang mag-charge ay dumiretso na rin kami dito sa aming truck para naman makapag-muni-muni, mapag-isip-isip kung ano ang mga dapat naming gawin. Parang ganda nga rin pala nito, sports complex yata ito. Kaya lang dahil nga Sabado ay walang mga tao. Buti na nga lang bago kami ma-impound ay nakapag-diskarga na kami dahil kung hindi ay walang-wala talaga kaming pera. Kaya lang iniisip ko pa rin ay paano kung malowbat yung cellphone ko? Mag-iintay na naman ba kami ng napakatagal sa 7-Eleven para mag-charge? Makarami nga palang tumatakbo sa isip ko nung mga oras na to. Pagdating nga namin ay nakatulog na nga itong si Maui kaya naman naisipan namin na maglakad-lakad. At ang ending ay bumili na nga lang ng car charger sa mall. Kaya naman nag-search ako at naghanap-hanap ako kung saan nga pala kami makakabili ng car charger. Marami nga rin palang mall dito sa Binyan. Sumakay na nga rin pala kami ng tricycle para pumunta sa Pavilion Mall. Noon nga raw ay maraming nagtitinda ng mga charger. At eto pa nga ang pinakamasakit. Alam nyo ba na isang pares lang ang dala naming damit ni Bebu dahil nga saglit lang talaga kaming sasampa. Kaya lang ang ending ay eto nga, naging 3 days. Or 4 days pa nga. Dito nga pala kami unang natuloy sa SM Santa Rosa dahil bibili na din kami ng damit dahil ilang araw din kami dito. At meron niyang bata dito na nakapuhaw ng aming pansin, sobrang galing niyang kumanta.
ganda. Malapit talaga. Sana all, diba? May ganyan kagandang boses. Ako kasi, bakas lang ng loob ang baon. Nandito na nga kami sa Pavilion Mall, ganito pala dito. Ito nga lang pala makakabili ng matinong charger. Dahil grabe, yung una naming nabili nung na-impound kami ay okay naman, kaya lang sobrang tagal niya mag-charge. Napalaki pa nga kami ng paggastos dahil nga na-impound. At eto nga pala, shoutout nga pala kay ate na talagang super big discount na ang binigay sa amin dahil tawad to the max nga kami. Kami nga kaming binila dahil natatakot na rin kami mawala ng charger. Naku, mahirap na. After nga nun, ay pumunta na ulit kami dito sa Binyan City Hall. Dahil baka nagugutom na si Maui at kami din ay gutom na. Harap ko dun maglibot sa Binyan pero hindi sa ganito. Hi, buhay! Kapag talaga pasaway ka, ay marami kang mapapala. At eto na nga, tuwang-tuwa nga ako dahil meron na nga talagang matinong charger. Si Lalibi nga pala ang binili namin ngayong gabi at eto ang aming kakainin. Kaya lang, kung mapapansin nyo, yung pwesto ng truck namin kanina ay nakaharap nga pala kami sa malaking puno ng mangga. At grabe, nakakatakot talaga kasi yung mapapansin mo sa mga gilid-gilid ay parang may mga dumudungaw or ewa. Eh, napaka matatakotin naman naming lahat dito. Kasi naman talagang mga inabandon na yung mga sakyan dito at yung mga tricycle. Kaya nga baka mamaya ay may mga namamahay na dito ng mga elemento. Dali-dali nga, ipinasara ko na kay Maui ito. Ang mga kurtina, dahil hindi kami makakain ng maayos, katitingin sa puno at sa harapan. Iisipan nga din namin na lumipat ng pwesto dun sa may bandang merong ilaw. Kasi dito sa part na to ay talagang napakadilim. Kaya nga no choice kami kundi paandarin ang truck para naman makapag-aircon dahil sobrang init kapag kulob na kulob talaga. Iisipan na nga rin nila kung sino ang magsisenya sa likod. Dahil nga lilipat kami ng pwesto. Medyo mahirap din kasi ito ialis dito at napakahirap din ang aatrasan. Kaya kailangan talaga na merong magsisenya. Yan lang muna. Follow for part 2. Thank you for watching!